Hello mga idol, welcome back again sa YouTube channel ko. This is Mang Tano. Sa mga bago pa lang dito sa channel ko, subscribe na kayo and click niyo yung bell icon mga idol para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong bagong update. Okay, ang i-discuss ko sa inyo o yung ituturo ko sa inyo ay nahati siya sa apat. Okay, una is device. Okay, under device, para maging smooth yung connection natin ay meron tayong mga dapat gawin. Number one is catch. Yung catch ay kailangan natin itong alisin sa phone natin. Huwag nating mahalin yung mga catch natin or yung mga application catch or data catch. Ito kasing catch na to ay naiipon yan eh. Kada paggamit natin ng apps, mayroong mga catch na naiipon. So, kailangan nating alisin to or i-clean. Okay lang na linisin tong catch na to kasi wala namang meron namang importansya, pero safe siya alisin. Walang mawawalang importanteng files kapag tinanggal nyo yung catch. May mga application na nagtatanggal ng catch like CC Cleaner, and meron ding mga device na merong built-in catch cleaner. So, i-maintain lang natin palagi na magtanggal ng catch para yung device natin ay maging smooth yung internet connection. Kasi kapag yung device natin ay lag, wag na tayo mag-expect na yung connection ay magiging smooth. Magiging lag din yung internet natin. Then, sunod is uninstall apps. So, hindi naman ibig sabihin ko ay i-uninstall nyo yung mga apps nyo. Dito ay i-uninstall nyo yung mga apps na hindi nyo naman nyo gano ginagamit or yung mga apps na hindi naman siya gano importante. Siguro minsan yung ginamit, then hinayaan nyo na lang naka-install. Mas okay kung hindi naman nyo gano ginagamit, uninstall nyo na lang kasi mas malaki yung storage ng device natin, mas possible na maging smooth yung connection. Then number 3 is delete big files. So, ito nga under device, mag-delete tayo ng mga malalaking files. So, yung mga movies nyo dyan or yung mga videos nyo na dinownload kung saan-saan, mas okay kung i-save nyo siya sa ibang storage. Itanggalin nyo muna siya sa cellphone nyo, lagay nyo muna sa mga flash drive nyo or storage drive nyo para yung device natin, yung phone natin ay makahinga-hinga siya, makaluwag-luwag. Maiwasan natin yung paghahang, paglalag nung device at para na rin yung connection natin ay maging smooth. Number 4 is VPN. So, ito yung palagi ang kong update way back 2017, 2018, 2019. Ito lagi yung update ko, VPN update, VPN tutorial. So, sa mga dati ko nga palang subscriber pa rin naman ngayon, hindi lang sila gaano active dahil hindi nga lang about sa VPN yung update ko. Shoutout nga pala sa lahat ng mga naging active subscriber ko noong nag-update pa ako ng VPN and Internet Tricks tutorial. Salamat sa patuloy ng mga sumusuporta. Meron pa rin ilan dyan na mga nandyan pa rin, nagko-comment pa rin, nagla-like pa rin ng video. Maraming salamat. So kapag dating sa VPN, ano nga ba ito? Kasi pagdating kasi sa VPN, makakatulong to na mapabilis yung internet connection natin. Pero make sure lang na tama yung VPN server. Kasi kapag yung VPN server mo is malayo dun sa country kung nasan ka man, siguradong medyo mabagal yan or mabagal talaga. Kailangan kasi kapag gagamit ka ng VPN, yung server nito ay malapit dun sa bansa mo. For example, is nandito tayo sa Philippines. Yung server na malapit sa Pilipinas like Singapore, Japan, yan, mabibilis yung mga server na yan. At favorite ko yung Singapore server kasi ito talaga yung kumbaga subok ko na eh. Kumbaga ito na talaga yung palagi kong ginagamit simulat sa poll, yung Singapore server. Dati yon nung uso pa yung mga free internet.
Meron pa rin naman mga pre-internet ngayon, kaya lang hindi siya ganun ka-stable yung connection. Kaya hindi ko rin siya gano'n magawa ng tutorial. Then nahaharang din sa YouTube yung mga ganung tutorial. So, swerte na lang din kung iba yung nakakalusot. Okay, sunod is tapos na pala tayo dun sa part ni device. So, isa-summarize ko lang yung sa device. Kailangan yung device natin. Ito lang talaga yun eh. Kailangan malaking storage niya. Hindi naman malaking malaki. Kailangan meron siyang space yung hindi siya full storage. Yun lang yun eh. Kailangan hindi siya full storage. Kailangan hindi naglalagay yung device natin para ma-maximize natin yung internet speed. Yun lang yun. Sunod is under internet connection. Okay, ito na. Under internet connection, number 1 is low data promo. Kung mapapansin nyo mga idol, may mga low data promo na or wifi promo, data promo na mabagal. Merong mga promo na mabilis. So, mapapansin nyo ng mga dati ng naglo-load ng mga internet promo na merong promo na mabilis, meron ding promo na mabagal. So, nakadepende yan sa promo. Kaya monitor nyo na lang yung mga ginagamit yung data promo. Kung alin dun yung promo na alam nyo mabilis, mag-stick na lang kayo doon. Or kung hindi pa kayo nakapag-register sa mga data promo, join kayo sa mga forum site dyan. Philippine forum site, yung mga like PH Corner. Natututo kayo doon, malalaman nyo kung ano yung mga data promo na best gamitin. Saka yung mga data promo mga idol ay sa mga bago lang, para sa mga bago, meron tong data allocation. For example is 1 gig for 3 days. So once na yung 1 gig na yon ay naubos nyo na nung first day pa lang, asahan nyo na next day na yung internet connection nyo ay mabagal or halos di na umuusad kasi na-consume nyo na yung 1 gig eh. Pero may mga promo naman ngayon na everyday na nare-renew or tawag dito. Basta wari na naubos nyo ngayon yung data promo na 1 gig. Next day is may magagamit pa ulit kayo ng 1 gig. Everyday mayroong 1 gig. May ganun kasing promo eh. Hindi ko. Then number 2 is unlimited data. Ito yung nakakalungkot. Merong mga promo na unlimited data pero may capping. Unlimited data pero may capping. Ano yun? Pangit, 'di ba? Yung sabihin mo unlimited, yung ma-enjoy mo siya kahit anong gawin mo. Manood ka ng manood ng mga videos sa YouTube, mag-download ka ng mag-download sa mga apps na gusto mo, maglaro ka ng maglaro. Pero may capping of speed. Unlimited siya, 'di ba? Pero bakit may capping? So, yun ang nakakalungkot. Sabihin nga unlimited pero nagka-cap naman. Ito yung mga promo eh, mga load promo, mga data promo, wifi promo. Nagkakaroon ng capping. Kaya kung makakapag-register kayo dun sa mga promo na makikita nyo, no capping, ba maganda yon. Kasi kalimitan may capping talaga eh. Kapag na-reach mo na yung specific amount of data na nagamit mo, for example is naka 10 gig ka na, yung speed mo babagal na, magta-throttle na siya. Kung yung dati mong speed maabot ng 20 Mbps, bigla yung babagsak sa 5 Mbps. Mabilis pa nga yun eh. Minsan 1, 3 Mbps na lang. Yun yung pangit nagka-cap. Kaya pipili kayo ng magandang data promo. Internet speed plan, okay, ito naman. Pagdating sa internet speed plan, for example is Converge. Kumuha kayo ng data plan kay Converge ng 50 Mbps. So expect nyo na lang na yung speed ng internet nyo ay nandun lang talaga siya sa 50 Mbps. Maglalaro lang siya ron. Minsan pag nag-speed test kayo, tataas siya ng 50. Minsan naman nag-speed test kayo, mababa naman siya sa 50. So maglalaro lang yung speed niya dun sa 50 Mbps. Kahit gumamit pa kayo ng VPN or anumang tricks gamitin nyo, hindi yan lalagpas ng sobra-sobra sa 50 Mbps. Kasi in lang yung plan nyo, in lang yung data na naka-allocate dun sa router nyo or dun sa binabayaran yung plan, 50 Mbps. 50 Mbps lang yan. Hindi yan lalaki kahit anong gamitin yung VPN or ano pa man. Okay. Hindi ka mukha nung sa mga data load. Sa data load kasi pag ginamitan mo na ng VPN,
na ano nababypass niya yung speed Kasi dati, ang ginagamit ko nun ay yung Shadowsocks VPN. So, mga familiar dyan ng Shadowsocks, comment lang kayo dyan sa baba. Mga dati kong subscriber yan o yung mga masugid kong taga-subaybay, alam na alam nila yung Shadowsocks. Doon kasi, gamit ko nun TM. Tapos naka-Shadowsocks ako. Umabot ng 50 to 60 Mbps data promo yun Ganun kalaki yung naitutulong ni VPN. Pero wag niyo expect na sa lahat ng device ay gagana yan kasi depende nga sa device. May device kasi na ang kupad talaga ng internet Lalo na yung mga full storage. Bagal yan. Okay, dun sa una, device, sunod sa internet connection. Nabanggit ko yung sa load data promo, unlimited data na may capping, internet speed plan or yung sa kung anong plan yung nakuha nyo. And pangatlo is under location. So ito na nga sa location. Kahit magawa nyo linisin yung mga storage nyo, tanggalin nyo yung mga cache na yan, install nyo yung mga apps, mag-delete ng mga big files, gumamit ng VPN. Pero yung pagdating sa location nyo ay pangit, ang location, huwag tayo mag-expect na bibilis yung connection natin. Meron kasi mga location na malayo sa mga cell site. So, mahina talaga yung signal. Kahit pigain natin yung device natin na yan. Kahit anong promo yan, mabagal talaga yan. Kalimitan tong mga location na ganito ay yung medyo nasa bulubundukin or yung mga malayo sa syudad. Sila talaga yung medyo mahina talaga yung signal, lalo sa mga bundok. Kahit sabihin mo mataas yan, bundok, location. Ganun kasi iba minsan sabihin, uy, ang taas-taas nung pesto ko, malakas signal dito. Nope, hindi ganun. Mataas nga yung location mo, kung malayo ka naman sa cell site, mabagal yung internet mo or wala ka talagang connection. Kasi meron akong pinupuntahan na lugar na bundok yun, mataas yung lugar. Walang internet Ang malalakas sa internet nasa syudad talaga, nasa mga city. Okay, kung nasa city ka naman tapos ang hina pa rin ng connection mo, halos katabi mo na yung cell site, mahina pa rin connection mo. Ano yung issue doon? Yung bahay nyo. Siguro yung bahay nyo ay kulob na kulob. Or minsan baka nag-i-internet ka, nasa loob ka ng CR. Mga boys dyan, mga nag-i-internet sa loob ng CR. Pag mahina ang connection dyan, ibig sabihin, kulob yung bahay nyo. Ang solusyon dyan ay pumesto kayo sa may gilid ng bintana, labas sa may pinto, sa may terrace, sa rooftop. Sa ingat-ingat lang sa paghahanap ng signal kasi safety first muna tayo. Okay, safety first tayo sa paghahanap ng signal. Baka iba makit pa ng bubong or ng medyo risky. Kaya ingat na lang. Merong mga apps na makakatulong sa inyo sa paghahanap ng signal sa location sa loob ng bahay nyo or sa labas ng bahay nyo. Around terrace lang o harapan lang ng bahay, bakuran. Merong mga apps na signal booster or yung signal finder na application. Mata-download nyo sa mga downloadan ng apps. Meron din akong ginawang tutorial dyan or update dyan sa mga video ko. Hanapin nyo na lang. Meron dyang in-update ako na maghahanap ng best spot or best location na malakas yung signal sa loob ng bahay nyo. Kasi sa loob ng bahay nyo, hindi naman iisa yung strength ng signal dyan Yun nga, pagdating na sa loob ka ng CR, pag nag-internet ka sa loob ng CR, o mga boys, nag-internet sa loob ng CR, o pati, kahit nga babae, nag-internet sa loob ng CR. Ewan ko kung ano yung internet nila doon. At sa CR pa talaga. Mabagal yung internet sa loob Kasi nga, kulob yung lugar. Basta yun, basta kulob yung location nyo, mahina ang signal Then, sunod naman is, ito na pala yung ito nga yung pinaka-importante sa lahat subscribe to my channel. Okay, sa mga bago pa lang dito sa channel ko, subscribe na kayo mga idol. This is Mang Tano. Mang Tano forever. Ako pa rin yung nag-update ng mga VPN, nagbibigay ng internet tricks tutorial dati. Medyo naiba lang ng konti yung content ko pero ako pa rin po yun. This is Mang Tano. Keep on supporting my YouTube channel. This is Mang Tano. Thank you.